Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa ating channel. Halina at maghihonggo tayo. Sa leksyong ito, tutukan natin ang mga pinaka-importanteng specific time expressions o paano sasabihin ang mga tiyak na oras o panahon sa salitang Hapon. Yoroshii desu ka? Hajimemashou! Sa leksyong ito, pag-aralan natin paano sasabihin ang iilang mga importanteng specific time expressions kagaya ng oras ng araw, araw ng linggo, buwan ng taon, araw ng buwan, at taon. Importante na talakayin natin ang mga specific time expressions dahil sa salitang Hapon, ginagamitan sila ng particle na ni sa loob ng sentence. Samantalang ang mga relative time expressions kagaya ng kahapon, bukas, sa susunod na buwan at iba pa ay hindi kailangan ang particle ni. Tatalakayin natin ang mga relative time expressions sa susunod na leksyon. Dahil karamihan ng mga specific time expressions ay gumagamit ng pagbibilang ng numero, mas mabuti kung napanood mo na ang leksyon 9 at saka 10 bago mo panoorin ang leksyong ito. Unang-una, titingnan natin paano sasabihin ang oras ng araw. Pag sasabing alas nanto ka, sasabihin natin ang numero tapos ikakabit ang counter para sa oras na ji. Halimbawa, ang alauna ay ichiji, ichiji. Alas dos, niji, niji. Alas tres, sanji, sanji. Alas 4, yoji, yoji. Tandaan na ito ay yoji at hindi yonji o shiji. Yoji ang alas 4. Alas 5, goji, goji. Alas 6, rokuji, rokuji. Alas 7, shichiji, shichiji. Pwede rin na nanaji, nanaji. Alas 8, hachiji, hachiji. Alas 9, kuji, kuji. Tandaan na ito'y kuji at hindi kyuji. Kuji ang 9 o'clock. Alas 10, juji, juji. Alas 11, ju-ichiji, ju-ichiji. At saka alas 12, juniji, juniji. Pagkalahating oras o 30 minuto, sasabihin mo ng han, han. Halimbawa, ang alaunay medya ay ichijihan, ichijihan. Ang alas 2:30 ay nijihan, nijihan. At iba pa. Ang AM naman o sa umaga ay gozen, gozen. At ang PM o pagkatapos ng alas 12 ng tanghali ay gogo, gogo. Ito ay sasabihin mo muna bago ang oras. Halimbawa, ang alauna imedya ng madaling araw ay gozen, ichijihan, gozen, ichijihan. Samantalang ang alauna imedya ng hapon ay gogo, ichijihan, gogo, ichijihan. Practice muna tayo ng pagsabi ng oras. Alas 3:30, sanjihan, sanjihan. Alas 4:30, yojihan, yojihan. Alas 5:30, gojihan, gojihan. Alas 6:30, rokujihan, rokujihan. Alas 7 ng umaga, gozen, shiji, gozen, shiji. Alas 8:30 ng umaga, gozen, hachijihan, gozen, hachijihan. Alas 9 ng gabi, gogo, kuji, gogo, kuji. Alas 10:30 ng gabi, gogo, jujihan, gogo, jujihan. Para naman sa minuto, sasabihin lang ang numero at kakabitan ng counter para sa minuto, ang fun. Tatandaan na meron tayong inflection para sa numero 1, 3, 4, 6, 8 at 10 at ang mga multiples nito. Bibilangin ko mula 1 minuto hanggang 10 minuto. Yung mga inflections ay nakapula.
1 minuto, ippun. Ippun. 2 minuto, nifun. Nifun. 3 minuto, sanpun. Sanpun. 4 na minuto, yongpun. Yongpun. 5 minuto, gofun. Gofun. 6 na minuto, roppun. Roppun. 7 minuto, nanafun. Nanafun. 8 minuto, happun. Happun. 9 na minuto, kyufun. Kyufun. 10 minuto, juppun. Juppun. Ang 11 minutos ay juippun. Juippun. 12 minutos, junifun. Junifun. Ang 25 minutos ay niju gofun. Niju gofun. Ang 30 minutos o kalahating oras ay sanjuppun. Sanjuppun o kaya han. Han. Ang 45 minutos ay yonju gofun. Yonju gofun. Ang 59 minutos ay goju kyufun. Goju kyufun. Tapos ang 60 minutos ay 1 oras ulit. Kung tatanong ka kung anong oras, sasabihin mo, imawa nanji desu ka? Imawa nanji desu ka? Ibig sabihin ng ima ay ngayon. Imawa, pag-uusapan natin ang ngayon. Ano ngayon tungkol sa ngayon? Nanji desu ka? Anong oras ngayon? Ang nan ay ano at ang ji ay counter ng oras ng araw. Kaya ibig sabihin ng nanji ay anong oras. Ang sagot naman pwede magsisimula ng imawa o diretso mo na lang sabihin ng oras. Halimbawa, 8:30 ng umaga. Sa Nihongo, gozen 8 jihan desu. Gozen 8 jihan desu. Pwede rin imawa, gozen 8 jihan desu. Ang gozen dahil umaga, pwede mo ring palitan ng asa o umaga. At yung kalahating oras na han ay pwede mo ring palitan ng 30 minutos o sanjuppun. Kaya ang buong sagot pwede rin asa 8時30分です. Ima wa nanji desu ka? Asa 8時30分です. Ima wa nanji desu ka? Ima wa nanji desu ka? 1:45 ng hapon. Sa Nihongo, gogo 1時45分です. Gogo 1時45分です. Pwede mo ring sabihin ng 15 minutos bago mag 2:00 o gogo 2時15分前です. Gogo 2時15分前です. Ang gogo 2時, ibig sabihin 2:00 ng hapon. Tapos ibig sabihin ng mae ay bago mag nantoka-nantoka. 15 minutos bago mag. Ito sa Nihongo ay 15 分前. Ima wa nanji desu ka? Anong oras ngayon? 1:45 ng hapon. Gogo 1時45分です. O kaya gogo 2時15分前です. Ima wa nanji desu ka? Anong oras ngayon? 9:55 ng gabi. Sa Nihongo, gogo 9時55分です. Gogo 9時55分です. Dahil gabi, pwede mo ring sabihin na yoru. Ibig sabihin ng yoru ay gabi. At pwede mo ring sabihin bilang 5 minutos bago mag 10:00 ng gabi. At sa Nihongo, ito ay yoru 10時5分前です. Yoru 10時5分前です. Dagdagan pa natin ng practice. Ima wa nanji desu ka? 7:30 ng umaga. Maraming kombinasyong pwedeng sasabihin kagaya ng ima wa gozen 7時半です.
O kaya, imawa asa 7 desu. Natural, ang imawa ay optional. Pwedeng diretsuhin na lang. Kagaya ng gozen 7:30 desu. O kaya, asa 7:30 desu. Imawa nanji desu ka? Alas 4:35 ng umaga. Gozen 4:35 desu. O kaya, asa 4:35 desu. Imawa nanji desu ka? Alas 11 ng gabi. Imawa gogo 11 desu. O kaya, yoru 11 desu. Ang counter para sa araw ng linggo ay yobi. Yobi. Meron akong mnemonic para madaling masaulo ang mga araw mula linggo hanggang Sabado. Ito ay Nichigetsu ka sui moku kindo. Nichigetsu ka sui moku kindo. Kung masaulo mo ito, madali mong matatandaan ang mga araw ng linggo. Dagdagan lang ng yobi ang bawat isa. Ang linggo ay Nichiyobi. Nichiyobi. Lunes, Getsuyobi. Getsuyobi. Martes, Kayobi. Kayobi. Miyerkules, Suiyobi. Suiyobi. Huwebes, Mokuyobi. Mokuyobi. Biyernes, Kinyobi. Kinyobi. At Sabado, Doyobi. Doyobi. Yung mga kauna-unahang kanji ng bawat araw ay may kahulugan. Ang sa linggo ay ang araw, sa Lunes ay ang buwan, ang sa Martes ay apoy, ang sa Miyerkules ay tubig, ang Huwebes ay kahoy, ang sa Biyernes ay ginto, at ang sa Sabado ay lupa. Ang kasalukuyang araw sa salitang Hapon ay Kyo. Kyo. Kaya sa pagtatanong ng kung anong araw ngayon, sasabihin mo, Kyo wa nanyobi desu ka? Kyo wa nanyobi desu ka? Kyo wa, pag-uusapan natin ang araw ngayon. Nanyobi, anong araw ng linggo? Kyo wa nanyobi desu ka? Anong araw ng linggo ngayon? Ngayon ay Lunes. Kyo wa getsuyobi desu. Kyo wa getsuyobi desu. Ang kyo wa ay optional at pwede nang di sasabihin dahil nasa katanungan na ito at naiintindihan na. Pwedeng diretsong sagot na getsuyobi desu. Paano mo sabihin ang araw ngayon ay Biyernes? Sa salitang Hapon, kyo wa kinyobi desu. O kaya diretso na kinyobi desu. Ang bukas sa salitang Hapon ay ashita. Ashita. Ashita wa nanyobi desu ka? Ashita wa nanyobi desu ka? Anong araw bukas? Bukas ay Martes. Ashita wa kayobi desu. Optional ang ashita wa at pwede diretso na lang kayobi desu. Bukas ay Sabado. Ashita wa doyobi desu. O kaya doyobi desu. Ang kahapon ay kino. Anong araw ba kahapon? Kino wa nanyobi deshita ka? Kino wa nanyobi deshita ka? Ang deshita ay ang past tense ng verb na des. Deshita ang ating gagamitin dahil kahapon o past tense na ang pinag-uusapan. Kahapon ay Miyerkules. Kino wa suiyobi deshita. Kino wa suiyobi deshita. O kagaya ng dati, optional ang kino wa at pwede diretso na lang suiyobi deshita. Suiyobi deshita. Kahapon ay Linggo. Kino wa nichiyobi deshita. O kaya nichiyobi deshita. Ngayon, tatalakayin natin ang mga buwan ng taon. Ang counter ng buwan ng taon ay gatsu. Gatsu. Pag sabi ng buwan, sasabihin mo lang ang numero sa Nihongo mula 1 para sa Enero hanggang 12 para sa Disyembre. Halimbawa, ang Enero ay
1月 1月 Pebrero 2月 2月 Marso 3月 3月 Abril 4月 4月 Tatandaan na shigatsu ito at hindi yongatsu o yogatsu, kundi shigatsu. Ang Mayo ay gogatsu, gogatsu. Hunyo, rokugatsu, rokugatsu. Hulyo, shichigatsu, shichigatsu. Pwede rin nanagatsu. Agosto, hachigatsu, hachigatsu. Setyembre, kugatsu, kugatsu. Tandaan na hindi ito kyugatsu, kundi kugatsu. Oktubre, jugatsu, jugatsu. Nobyembre, 11月 11月 at Disyembre 12月 12月. Ang buwang kasalukuyan ay kongetsu, kongetsu. Pagtanong kung anong buwan tayo ngayon, sasabihin mo, kongetsu wa nangatsu desu ka? Kongetsu wa nangatsu desu ka? Ibig sabihin ng nangatsu ay anong buwan. Ang buwang ito ay Hulyo. Kongetsu wa 7月です. Kongetsu wa 7月です. Optional ang kongetsu wa, pwede diretso sabihin 7月です o 7月です. Kongetsu wa nangatsu desu ka? Setyembre ngayon. Kongetsu wa 9月です o kaya 9月です. Ang susunod na buwan ay Raigetsu. Raigetsu. Anong buwan ba sa susunod na buwan? Raigetsu wa nangatsu desu ka? Raigetsu wa nangatsu desu ka? Ang susunod na buwan ay Marso. Raigetsu wa 3月ですo 3月です. Raigetsu wa nangatsu desu ka? Agosto. Raigetsu wa 8月ですo kaya 8月です. Ang buwang nakaraan ay Sengetsu. Sengetsu. Anong buwan ang nakaraan? Sengetsu wa nangatsu deshita ka? Sengetsu wa nangatsu deshita ka? Past tense ang gagamitin. Ang nakarang buwan ay Abril. Sengetsu wa 4月deshita o kaya diretso 4月deshita. Sengetsu wa nangatsu deshita ka? Ang nakarang buwan ay Hunyo. Sengetsu wa 6月deshita o kaya diretso 6月deshita. Ngayon, tatalakayin natin ang mga araw ng buwan. Halimbawa, ito ay kalendaryo. Ang mga araw na nasa pulang box ay may mga special na terms na hango sa Japanese way of counting. Yung mga naka-blue naman, madali lang sabihin dahil ito ay ang numero gamit ang Chinese way of counting plus Nichi. Ang Nichi ay ang counter para sa mga araw ng buwan. Ngayon, tatalakayin muna natin yung mga araw na naka-blue dahil madali lang silang matutunan. Ito ang mga araw na sasabihin lang ang numero, Chinese way of counting, tapos kakabitan mo ng counter na Nichi. Ang A11 ng buwan ay 11 nichi, 11 nichi. A12, 12 nichi, 12 nichi. A13, 13 nichi, 13 nichi. A14 ay may special name. A15, 15 nichi, 15 nichi. A16, 16 nichi, 16 nichi. A17, 17 nichi, 17 nichi. Pwede rin 17 nichi. A18, 18 nichi, 18 nichi. A19, 19 nichi, 19 nichi. Ang A20 ay may special name. A21, 21 nichi, 21 nichi. A22, 22 nichi, 22 nichi. A23, 23 nichi,
23 nichi. A 24, merong special name. A 25, 25 nichi. 25 nichi. A 26, 26 nichi. 26 nichi. A 27, 27 nichi. 27 nichi. Pwede rin 27 nichi. A 28, 28 nichi. 28 nichi. A 29, 29 nichi. 29 nichi. A 30, 30 nichi. 30 nichi. A 31, 31 nichi. 31 nichi. Ngayon, tatalakayin natin yung mga araw na hango sa Japanese way of counting. Ito ay ang A1 hanggang A10, A14, A20 at A24 ng buwan. Ang A1 ng buwan ay Tsuitachi. Tsuitachi. Pangalawa, Futsuka. Futsuka. A3, Mikka. Mikka. A4, Yokka. Yokka. A5, Itsuka. Itsuka. A6, Muika. Muika. A7, Nanoka. Nanoka. A8, Yoka. Yoka. A9, Kokonoka. Kokonoka. A10, Toka. Toka. A14, Juyokka. Juyokka. A20, Hatsuka. Hatsuka. At saka A24, Nijuyokka. Nijuyokka. Pagtanong kung anong araw ng buwan ngayon, Kyou wa nannichi desu ka? Kyou wa nannichi desu ka? Ibig sabihin ng nannichi ay anong araw ng buwan. Kombinasyon ito ng nan o ano at saka nichi na siyang counter ng araw ng buwan. A3 ng buwan ngayon. Kyou wa mikka desu. Kyou wa mikka desu. Kagaya ng dati, optional ang kyou wa at pwede diretso mikka desu. Kyou wa nannichi desu ka? A22 ng buwan. Kyou wa 22 nichi desu. Kyou wa 22 nichi desu. O diretso, 22 nichi desu. 22 nichi desu. Anong araw ng buwan bukas? Ashita wa nannichi desu ka? Ashita wa nannichi desu ka? Bukas ay asyam ng buwan. Ashita wa kokonoka desu. O kaya diretso, kokonoka desu. Ashita wa nannichi desu ka? Bukas ay a15 ng buwan. Ashita wa 15 nichi desu. O diretso, 15 nichi desu. Anong araw ng buwan kahapon? Kino wa nannichi deshita ka? Kino wa nannichi deshita ka? Deshita nang gagamitin dahil past tense ang kahapon o kino. Kahapon ay a20 ng buwan. Kino wa hatsuka deshita. Kino wa hatsuka deshita. O diretso, hatsuka deshita. Kino wa nannichi deshita ka? A30 kahapon. Kino wa 30 nichi deshita. O diretso, 30 nichi deshita. Tapos may mga special words din tayo para sa January 1 o New Year's Day. Ito ay Oshogatsu. Oshogatsu. At special term din para sa December 31st o bisperas ng bagong taon. Ito ay Omisoka. Omisoka. Pagsabi ng taon, sabihin lang ang numero gamit ang Chinese system ng pagbilang at ikakabit ang counter para sa taon, ang nen. Ang taon ngayon sa salitang Hapon ay kotoshi. Kotoshi. Anong taon ba ngayon?
Kotoshi wa nannen desu ka? Kotoshi wa nannen desu ka? Ibig sabihin ng nannen ay anong taon. Hango ito sa nan na ibig sabihin ano at counter ng taon na nen, nannen. Ngayon ay taon 2021. Kotoshi wa 2021年です。今年は2021年です。Ang susunod na taon sa salitang Hapon ay Rainen. Rainen. Anong taon ba ang susunod na taon? Rainen wa nannen desu ka? Rainen wa nannen desu ka? Ang susunod na taon ay 2022. Sa salitang Hapon, Rainen wa 2022年です。来年は2022年です。O diretso, 2022年です。Ang nakaraang taon sa salitang Hapon ay kyonen. Kyonen. Anong taon ang nakaraang taon? Kyonen wa nannen deshita ka? Kyonen wa nannen deshita ka? Past tense na, kaya deshita gagamitin. Ang nakaraang taon ay 2020. Kyonen wa 2020年でした。去年は2020年でした。O diretso, 2020年でした。Ang meeting sa salitang Hapon ay kaigi. Kaigi. Paano mo tanungin na ang meeting ay mula anong oras hanggang anong oras? Ang mula sa salitang Hapon ay ang particle na kara. Kara. At ang salitang hanggang ay ang particle na made. Made. Kumpungin natin, kaigi wa nanji kara nanji made desu ka? Kaigi wa nanji kara nanji made desu ka? Pag-usapan natin ang meeting tungkol sa meeting mula anong oras, nanji kara, hanggang anong oras, nanji made desu ka? Ang meeting o kaigi ay mula alas 2 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon. Sa Nihongo, kaigi wa gogo 2時から3時までです。会議は午後2時から3時までです。O diretso, di na uulitin ang topic na kaigi wa gogo 2時から3時までです。Ang trabaho sa salitang Hapon ay shigoto. Shigoto. Pagtanong ng mula anong araw hanggang anong araw ang trabaho o shigoto. O shigoto wa nanyoubi kara nanyoubi made desu ka? O shigoto wa nanyoubi kara nanyoubi made desu ka? Lagyan natin ng honorific o sa harap ng shigoto pagpahiwatig na ang trabaho na ating tinutukoy ay ang trabaho ng tinatanong nating tao. Ang sagot, ang trabaho ay mula Lunes hanggang Biyernes. Kaya ang tinatanong sasagot ng ganito. Shigoto wa Getsuyoubi kara Kinyoubi made desu. Shigoto wa Getsuyoubi kara Kinyoubi made desu. Ang sumasagot ay di na magsasabi ng o shigoto dahil di ginagamit ang honorific para sa sarili. Ang honorific ay para lamang sa ibang tao. Kaya shigoto na lang. Kagaya ng dati, ang shigoto wa ay optional dahil nasa tanong na ito at pwede na lang sumagot ng diretso. Getsuyoubi kara Kinyoubi made desu. Ang isang audit, halimbawa accounting audit o kaya quality audit, sa salitang Hapon ito ay kansa. Kansa. Pagtanong, mula anong petsa ng buwan hanggang anong petsa ng buwan ng audit, sasabihin mo, kansa wa nannichi kara nannichi made desu ka? Kansa wa nannichi kara nannichi made desu ka? Ang audit o kansa ay mula 7 ng Agosto hanggang 11 ng Agosto. Sa salitang Hapon, kansa wa 8月の7日から11日までです。kansa wa 8月の7日から11日までです。Kung natatandaan mo,
Ang particle no ay nagpapahiwatig ng pag-aari, possession o sa Ingles pa, of the. Bali ibig sabihin ng hachigatsu no nanoka kara 11 nichi made ay ang mula 7 hanggang 11 ng Agosto. Ang eskwela sa salitang Hapon ay gakko. Gakko. Mula anong buwan hanggang anong buwan ang pasukan sa eskwela? Gakko wa nangatsu kara nangatsu made desu ka? Gakko wa nangatsu kara nangatsu made desu ka? Ang eskwela ay mula Setyembre hanggang Disyembre. Sa Nihongo, gakko wa 9月から12月までです。学校は9月から12月までです。O diretsuhin, 9月から12月までです。Ang kontrata sa salitang Hapon ay keiyaku. Keiyaku. Mula anong taon hanggang anong taon ang kontrata? Keiyaku wa nannen kara nannen made desu ka? Keiyaku wa nannen kara nannen made desu ka? Ang kontrata ay mula taon 2019 hanggang 2021. Keiyaku wa 2019年から2021年までです。契約は2019年から2021年までです。O diretso, 2019年から2021年までです。Ang petsa sa salitang Hapon ay hizuke. Hizuke. Ano bang petsa ngayong araw? Kyou no hizuke wa nan desu ka? Kyou no hizuke wa nan desu ka? Ibig sabihin ng kyou no hizuke ay petsa ng araw ngayon. Halimbawa, ang petsa ngayong araw na to ay July 29, 2021. Sa Nihongo, kyou no hizuke wa 7月29日2021年です。O diretso, wala na yung kyou no hizuke wa. Diretsong sagot, 7月29日2021年です。Summarize natin ating mga natutunan sa leksyong ito. Natutunan mo paano sabihin ang oras ng araw, kasama dito ang oras, minuto, at saka AM at PM. Mga araw sa linggo, mga buwan ng taon, at mga araw ng buwan, at paano sasabihin ang taon. Napag-aralan din natin paano magtanong ng iba't ibang time expressions. At nadadagdagan rin ang bokabularyo mo tungkol sa mga relative time expressions kagaya ng araw ngayon, kahapon, bukas, buwang ito, susunod na taon, at iba pa. Natutukan din natin paano gamitin ang particles na kara o mula at ang particle na made o hanggang. At dito nagtatapos ang leksyon natin tungkol sa specific time expressions o mga ekspresyones ng takdang oras. Sa susunod na leksyon, tatalakayin natin ang relative time expressions. Salamat sa pagpapanood at kita-kita ulit tayo sa sunod na leksyon. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So, pakiclick na lang ng like, share, o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!